Ada pa yung duwa. Magkasunod siya, ma'am. Ito kami sa. Ngayon. Wala naman pala makikita dito eh. Maboring naman pala dito. Ay, lagi bagay sa bintana. Ha? Hindi ba kumabalik si Kasuleo from Meshi? Oo naman. Ang sabi nila, tatakutin nila si Nobita. Hanapin natin sila. Dapat tawagan natin ang mga kaibigan natin ng Liko para tumulong sa atin. Ano, Halima? Dito siya ako na labis siya si Kasuleo. So, ano malapit na tayo? Tulungan niyo ako. Takot na ako. Mama, sempat kayo ha? Oo yun. Pagbulungan. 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 Mga mga saksakitan ah. Mama, bumat ko din dito. Awan mo. Ah? Hello, TV Vlog.
Anim sa 10 estudyante kulang sa vitamin D, kulang sa tibay. Pero siya, Hello. Pwede pagpasaya ko ba? Hello. Good evening, guys. May pilitin na kita ni. Pagpag mo ta isagad mo. Baik ka lang po. Hindi ka lang isagad. Pagkat-pagkat. May cellphone ko taan.